Pagpalain po, Panginoon, na binigyan mo kami ng kalakasan, Panginoon, upang makadalaw sa iyong banal na tahanan, Panginoon, upang ito'y purihin at sampayin, Panginoon. Maraming salamat din po, Panginoon, sa maraming blessings na yung pinagkakalog po sa bawat isa, Panginoon. Deserve man po namin ito, Panginoon, hindi patuloy po pong binibigay sa amin, Panginoon. Patuloy po namin inilalapit sa inyo. Ang may mga sakit, Panginoon, na naway kayo pong magsilbing doktor nila, Panginoon, sa oras na kailangan nila, Panginoon. Patuloy din po namin pinapanalangin ang paggabay at pagprotekta mo sa amin, Panginoon, sa mga mahal mo namin sa buhay na nasa malayo, Panginoon. Nawa sa kanilang pag-uwi, pagpunta, Panginoon, ay gabayan niyo nawa sila, Panginoon. Bigyan po sila ng kalakasan, Panginoon, upang matustusan po nila ang kailangan ng kanilang pamilya, Panginoon. Ganoon din po, Panginoon, di po kami
6, versikulo 35. Itutuloy ng 41 hanggang 51. Sinabi ni Jesus sa kanila, "Ako ang tinapay na nagbibigay buhay. Ang sino mang lumalapit at sumasampalataya sa akin ay hindi na magugutom o mauuhaw kailanman." 41. Samantalang nagbulong-bulungan ang mga Hudyo dahil sa sinabi ni Jesus na siya ang tinapay na mula sa langit. Kaya sinabi nila, "Hindi ba si Jesus lang naman iyan na anak ni Jose? Bakit sinasabi niyang bumaba siya mula sa langit? Samantalang kilala natin ang mga magulang niya." Sinabi sa kanila ni Jesus, "Huwag kayong magbulong-bulungan. Walang makakalapit sa akin, maliban kung papalapitin siya ng amang nagsugo sa akin. At ang mga lalapit sa akin ay bubuhayin kong muli sa huling araw. Ayon sa isinulat ng mga propeta, tuturuan silang lahat ng Diyos. Kaya ang lahat ng nakikinig at natututo sa Ama ay lalapit sa akin. Hindi ito nangangahulugang may nakakita na sa Ama. Ako lang na nagmula sa Diyos Ama ang nakakita sa Kanya. Sinasabi ko sa inyo ang totoo, ang sumasampalataya sa akin ay may buhay na walang hanggan. Dahil ako ang tinapay na nagbibigay buhay. Kumain ng mana ang mga ninuno ninyo noong nasa ilang sila. Ngunit namatay din silang lahat. Pero narito ang tinapay na mula sa langit at hindi na mamamatay ang sinumang kumain nito. Ako ang tinapay na mula sa langit. Mabubuhay magpakailanman ang sinumang kumain ng tinapay nito. Sapagkat ang ibibigay kong tinapay para magkaroon ng buhay na walang hanggan ang mga tao sa mundo ay walang iba kundi ang aking katawan. Ang salita po ng ating Panginoong Jesucristo. Isang mapagpalang umaga po sa bawat isa. Yung teksto po natin ay katuloy lang po nung teksto natin nung nakaraang linggo. Naalala niyo pa po yung mga pinag-usapan natin? Naalala niyo pa yung tatlong bagay na yun? Praise the Lord. Dito naman mga kapatid, sa pagpapatuloy ay ang pagkasabi muli ng ating Panginoon na siya ang tinapay ng buhay. Maaari sa ating mga kapatid, kasi bihira naman ang pandesal dito, kaya bihira naman yung kumakain ng, sino yung kumakain natin ng tinapay ko sa inyo? Umaga, tanghali, gabi, tinapay. Kahit yung si Leo. Ay si Leo, mauunawaan niya yung ibig sabihin ng tinapay ng buhay. I am the bread of life. Pero sa atin na madalang naman, makakain ng tinapay ay baka magkaroon ng medyo malabo. Ano ang ibig sabihin ng tinapay ng buhay? Ano ba yung sanay natin mga kapatid? Kaninang umaga, ay nag-uusap-usap kami ng ating mga bisita. Pwede naman si Jesus ang paksiw ng buhay. Pamilyar kayo sa paksiw. Si Jesus ang pinapalitan ng buhay. Pakasarap ko. Siyempre, tayong lahat naman ay sanay sa kanin. Kaya gagamitin natin ang konteksto natin dito sa Pilipinas na si Jesucristo ang kanin ng buhay. Kasi sa Israel, ang pinakakanin ko nila, tinapay. Ayaw nila ng walang tinapay. Dito sa atin, ayaw naman natin ng walang kanin. Kahit gaano kasarap yung ulam mo, kung walang kanin, ulam. Ano po? Kahit kanin, pagbuong, sapat na, importante, mayroon yung kanin. So, ano makikita natin na pinapakita ng ating Panginoong
Jesucristo dito, unang-una ang pangangailangan. Pinapakita niya, o inaalay niya, o sinasabi niya, na ako, ang ating Panginoong Jesucristo, ang kailangan natin sa buhay. At yung pangangailangan natin sa Kanya sa buhay, hindi yung paminsan-minsan lang. Kung gaano mo kinakailangan ang kanin sa buhay mo, ganun din dapat ang Panginoong Jesucristo. Amen po. Kung wala yung kanin, mga kapatid, parang kulang ang buhay mo. Ano po? Parang hindi ka satisfied. Parang meron ka pang hinahanap-hanap na iba na makakapagbigay ng kabusugan sa iyong tiyan. Kaya mga kapatid, bukod sa pangangailangan na nais sabihin ng Panginoon, si Jesucristo lang po ang makakapagbigay ng satisfaction sa atin. Amen. Siya lang ang makakapagpuno ng nararamdaman mong mga kulang sa buhay mo. Sa panahon ngayon, lalo sa NCR, mag-isip nyo na naman, ang lalabas na naman sa utak nila, puro kulang. Ganun naman talaga. Pagkaisip nyo, kasi doon sa Kaminilaan, wala namang tumutubong kamuti sa gilid. Ano yung halaman natin dito na may puti na bulaklak tas pwedeng kainin? Katuray. Katuray. Katutay. Katutay. Ayan. Wala namang ganun sa Maynila. Wala namang malunggay sa Maynila. O yung kangkong. Kaya pag ikaw ay naninirahan sa Maynila at literal na wala kang kumakain at bawal kang lumabas, sabi ni Kim bawal lumabas. Pagka-isip yung mga kapatid, ay wala ka talagang makakain kahit may pera ka. Ano po? Kahit may pera ka doon, kasi nga bawal lumabas. Sarado rin lahat ng tindahan. Saan ka lang aasa mga kapatid? Sa ayuda na ibibigay ng gobyerno. Kailangan mong pagkasyahin yun para makasurvive kayo all throughout ng ECQ. Alam ko po, naranasan natin ang ECQ dito. Ano po? Napakahirap po ba? Mahirap po ba ang ECQ dito? Parang wala lang. Kasi pwede ka pa rin mangista. Ano po? Sa Maynila, bawal kang lumabas. Huwag kang makulit. Bawal kang lumabas doon. Ganun po kahirap. Isipin nyo na naman yung mga tao, wala lang mapagkukuhanan ng pagkain. Kaya doon, it's a battle between your food, yung kakainin mo, versus doon sa kumakalat na virus. Yung lalo yung Delta variant natin. Siyempre ating gobyerno, binabalance po yan. Kaya mga kapatid, sa mga ganong pagkakataon, at alam mo rin naman na wala ka nang magagawa, magandang mensahe ang sinasabi ni Jesucristo. Na siya ang kailangan at siya ang makakapag-satisfy sa buhay mo ngayon. Nasa-satisfy ka ba pag gutom ka? Hindi ka makapag-isip, ano? Hindi ka makakonsentrate. Ano ka? Pangit ang gising mo. Tapos kunod lagi yung ulo mo. Kaya sa atin po na hindi mahilig kumain ng breakfast, ay mapapansin ninyo, mabilis kayong manghina sa araw, lagi kayong galit, mabilis suminit ang ulo ninyo. Ganun kalaki ang epekto ng breakfast sa umaga. Ano po? Ganun ang ginagawa ng ating Panginoong Jesucristo kasi sinasatisfy niya yung kagustuhan ng ating katawan kahit hindi natin iyon nararamdaman. Amen po? Ngayon, yung pangatlo natin, pag ikaw pa nakakain, masaya pa. Si Cyril lang yata yung nakita kong galit pagka kumakain. Malungkot. Pagkakain na, malungkot siya. Ewan ko kung bakit. Pagbibigyan na ng kanin, kunot na yung noo niya. Pag sumusubo na, lalo na kumukunot yung noo niya. At pagka hindi niya na maubos, at ibibigay niya na yung pagkain niya sa kanyang nanay at tatay, masaya na siya. Ayaw niya siguro kumain. Pero mga kapatid, alam natin, pag tayo ay kumakain, masaya. Stress reliever po ang pagkain. Kaya maraming tao, pag stress, di na
yung stress eating. Maganda lalo yung mga matatamis. Ano po? Kaya tignan nyo si kapatid na Matan, palusok yan. Sa sobrang hirap ng kurso yung IT, lagi siyang stress. Para mabawi yun, kailangan niya kumain at malusog. Yung iba dito na parang walang laman, ayan. Pag-stress po kayo, kumain lang po kayo ng kumain. Kasi eating makes us happy. Ang Panginoon Jesucristo po, hindi lang satisfaction ang binibigay niya, maging ang happiness. Sabi, naniniwala kayo ito? Kay Kristo lang po tayo tunay nasasaya sa buhay. Kahit mapasayo. Lahat ng ari-arian, kahit yung barko ng Shopee na nandun. Nakikita ko ninyo yung barko ng Shopee doon? Oo, barko ng Lazada na banda doon. Kahit sa'yo na rin yung buong dapat na yan mga kapatid, hindi ka magiging masaya. Alam mo ninyo kung bakit? Kasi sa oras po na malapit ka ng mamatay, dyan ka na madadanagan. Sa Tagalog yung madadanagan. Magburi, mag-aalala. Bakit? Ano yung yaman ko sa'yo? Masasayangan ka doon sa mga bagay na dati mong pinaghirapan. Ngayon, dahil mawawala ka na, mamanahan na ng iba, hindi naman naghirap. Masakit, ano? Masakit sa kalooban. Pag ganun mga kapatid. Kaya yung happiness, wala na naman talaga sa material na bagay. Ano po? Nasa ating Panginoong Jesucristo lamang. Tignan natin yung buhay ni Apostol Pablo. Siya ay nakulong, pero masaya naman siya. Meron bang masaya na nakulong? Hinuli. Pero masaya. Ano po? Sino pa ba yung mga masaya? Usually, sa history ng ating church, yung mga nauna pong leaders ng church, tinatawag natin church father. Yung ama ng iglesia noon. Sila yung mga nagtatag, patuloy na nangangaral. Napakarami nila. At nung sila po ay isa-isa nang patayin, masaya sila. Sila yung mga martir sa ating Panginoong Diyos. Gustong-gusto nilang mamatay para sa ating Panginoong Jesucristo. Bakit? Totoo yung sinasabi ni Apostol Pablo, pag ikaw ay namatay, you will gain life. Pag ikaw ay namatay sa ating Panginoong Jesucristo, makakamtan mo yung buhay. Ibig sabihin, ang tinutukoy na buhay, hindi yung ngayon. Kaya nga, sa mga bersikulo din na binasa natin kanina, sinabi rin ni Jesus, ano po, yung pagkain na kinain ng mga Israelita noong panahon ng Exodo, noong iniligtas sila ng Panginoong Diyos sa pamamagitan ni Moises, paalis ng Ehipto at naglakad sila sa disyerto ng 40 taon. Kaya yung maglakad ng 40 years, talo pa yung Bataan March. Nalakad yung Bataan March ng World War. Naglakad sila mula saan ba? Napakalayo na hanggang Bataan nilakad. Pero itong mga Israelita, isang bansa, papunta sa isang bansa. At during their travel, mga kapatid, dahil nawalan sila ng pagkain, nagpaula ng Panginoong Diyos ng tinapay. Literal na umuulan ng tinapay mula sa langit. Ang tawag doon, mana. Yun mo yung nabanggit dito. Anong sabi ni Jesus, mga kapatid? Bagamat sila ay nakakain ng mana, namatay pa rin sila. Bakit? Kasi yung kinain nilang tinapay ay para sa buhay natin dito. Para sa pisikal na ating pangangatawan. Pag sinabi ng Panginoong Jesucristo, ako ang tinapay o ako ang kanin ng buhay, ang tinutukoy niya yung espiritu mo sa loob. Amen po. Kahapon, na-discuss natin sa confirmation class yung ibig sabihin ng kamatayan. Ano po? Na ang kamatayan, ibig sabihin, hindi ibig sabihin mawawala ka sa mundo o magdi-disappear ka. Nandyan ka pa rin, wala kang alam, katawan. Yun ang kamatayan. Kasi yung ating soul,
yan yung bagay na masasabi mo immortal. Okay po. Kaya kapag tayo ay nasa ating Panginoong Jesucristo, yung immortal na katawan, immortal na kaluluwa natin ay mapupunta ng langit. Mapupunta sa kaharian niya. Ano po? Magmamana ng yaman ng ating Panginoong Diyos doon sa kanyang kaharian. Pero pag wala sa iyo si Kristo, kung hindi mo kinain yung kanin ng buhay, ikaw ay pupunta sa pangalawang kamatayan o yung spiritual death. Pero buhay pa rin ang kaluluwa mo doon. Nasusunog nga lang saan? Sa impyerno. Buhay pa rin ang kaluluwa mo. Kaya dalawa lang naman ang pupuntahan ng kaluluwa ng tao, sa langit at sa impyerno. Wala pong nasa gitna. Amin po mga kapatid. Kaya dito lagi nating tatandaan, kung meron man tayong gagawin isang bagay dito sa mundo, yun ay mas lalo pa pong kilalanin ang ating Panginoong Jesucristo. Yung pagkasabi po niyang, I am the bread of life, or I am the rice of life, ay yun na po yung essential na pangangailangan ng ating spiritual na buhay upang makamtan ang buhay na walang hanggan, upang mapatawad at malinis tayo sa ating kasalanan, at upang mabago yung pamumuhay natin dito sa mundo. Pero mga kapatid, hindi ko sinasabi na hihintayin nyo na lang na mamatay kayo. Ano po? Meron tayong gagawin dito sa lupa. Tulad nung una nating binanggit, na lagi natin isa sa isip, isa sa puso, isa sa gawa, na si Jesus lamang ang kailangan natin, wala nang iba. Amen po. Kung mamatay ka sa gutom, okay lang. Kung wala kang makain, okay lang. Nasunog yung bahay nyo, okay lang. Wala kayong mahuling isda sa laot, okay lang. Nabutas yung kayo sa isang shore, okay lang. Bakit? Kasi dapat natin ipasok na si Jesus lamang ang kailangan natin, wala nang iba. Yun po ang ibig sabihin ko. Pangalawa mga kapatid, dahil nalalaman natin siya na, kailangan sa puso natin, huwag na tayong mag-desire pa. Huwag na tayong gumusto pa. Ito yung sinabi ni David sa Salmo 23, hindi ako nagkakamali. The Lord is my shepherd, I shall not want. Ang Panginoon ang aking pastor, hindi na ako magkakagusto pa. Ano po? Kapag sinabi natin ang Panginoong Jesucristo, siya lamang, wala nang iba, huwag na po tayong mag-desire pa ng kung ano-ano. Bakit? Kadalasan po, yung mga dinidesire natin sa buhay, yan ang sumisira sa atin. Yan ang nakakasira sa atin. Yan ang nakakapagpabaliw sa atin. Ano po? Isipin mo na lang, napakarami ng plano. Sa lahat ng plano po, wala man lang umasenso o wala man lang nagtagumpay ng plano mo. Ano kaya iisipin mo? Iisipin mo, isa kang failure, di ba? Iisipin mo, wala kang kwentang tao, mamaya nag-depress ka na. Mamaya kung ano-anong negatibo na, mamaya mag-suicide ka na. Kasi feeling mo lahat ng ginagawa mo sa mundo, wala namang sense. Kasi nga, hindi naman nagtatagumpay ang gusto mo. Ikaw lang ang gumawa ng plano na yon. Pag nagtiwala ka sa Panginoong Diyos, siya ang magbibigay ng plano, ng pangarap sa buhay mo. At yun, pag inabot mo, tutulungan ka niya, at dahil alam ng Panginoong Diyos na para sa iyo yung plano na yun, sigurado po ako magsasaksid ka. Amen. Amen. Kaya hindi mo nga kailangan gumawa. Manampalataya ka lang, si Jesus mismo ang magbibigay ng pangarap sa buhay mo. At syempre, happiness, mga kapatid. O galingin natin, o araw-arawin natin, paggising natin sa umaga, i-greet natin yung mga tao. Huwag yung paggising mo, kulong agad ang loob mo. Di ba, pagkagising mo, that is already a blessing. Bagong buhay ulit, para makapagsimula ka, para may pagpatuloy mo yung buhay mo. At nung kahapon, nag-fail ka sa ginawa mo, pwede ka ulit magpanibago. Di ba napakaganda ng umaga? Nagising ka ng walang kamalay-malay. Ano kaya nangyari nung tulog ka? Diyos po ang may hawak ng buhay mo. Diyos ang may hawak ng oras mo habang ikaw ay natutulog.
wala kang kamalay-malay. Pag ikaw ay natutunan mong i-greet, ng good morning po, magandang umaga, ang mga tao sa paligid mo, araw-araw, magiging masayahin ang iyong buhay. Ano po? Isang way yun, kailangan natin maging masayahin. Ganyan daw ang Pilipino, mga kapatid, masayahin. Pero pag talikod, nandyan na, bakit pa kasi pumunta ng mga yun, wala na tuloy kami makain, wala na pagkarasahan. Buisita, masayahin daw yung mga Pilipino, ayan. Pero pag makita mo naman sa Facebook, mangilan-ilan lang naman ang masaya. Pag may isang tao, nag-post ng masaya, mababash pa. Sasabihin, mayabang. Ano? So, ganyan din naman ang Pilipino, crab mentality. Pero tayo, mga kapatid, ay simulan natin yung sinasabi natin genuine happiness, ang tunay na happiness sa ating Panginoong Jesucristo. Maging mabait tayo sa ating kapwa. Diyan talaga liligaya ang buhay mo. Lalo pag ikaw ay nasanay sa giving, sa pagbibigay. Ano po? Pag ikaw ay marunong magbigay, katulad na lamang ng mga aso ni Mother Linda, si Ivy at si Shasha, nagbibigay ko sila sa church, bago wala sila dito, ay masaya. Masayahin yung mga aso. Okay po mga kapatid, hindi ka kasi pwedeng maging masaya pag hindi ka nagbibigay. Hindi pwede yun. Okay po? Sa giving. Okay? So maliwanag sa atin yun mga kapatid. Lagi natin tatandaan, Diyos lamang po ang ating kailangan, ng ating Panginoong Jesucristo, ang magbibigay ng satisfaction at ang magbibigay ng tunay na kasiyahan. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Banal na Espiritu. Amen.
Kami po ay nagpapasalamat, Panginoon, na kayo ay nagsakripisyo para sa amin lahat, kahit hindi namin deserve na maligtas. Pero dumating pa rin kayo para mamatay sa aming mga kasalanan, para magsilbing kanin ng aming mga buhay, na siyang aming tanging kailangan sa mundong ito para makamit ang kaligtasan laban sa kasalanan at kamatayan, at upang makamit namin ang buhay na walang hanggan, na sa isang araw, O Diyos, ay makapiling ka namin ng tuluyan at panghabang buhay sa iyong kaharian. Salamat po, Panginoon, sa aral na itinuro at ibinigay po ninyo sa amin. Tunay nga po, Diyos, na sa isang banda ng aming mga buhay ay nakakalimutan namin na kayo ang aming kailangan at hindi ang ibinibigay ng mundong ito. Sapagkat ang bawat binibigay ng mundong ito ay temporary naman, hindi nagtatagal, nasisira, napapanis, at bumabalik sa kalabo. Pero ang inyong ibinibigay sa amin, Diyos, ay ang inyong buhay na kailanman walang makakasira, walang makakanakaw, at ito ay nananatili magpakailanman. Salamat po sa pag-ibig, sa grasya na inyong patuloy na binubuhos sa bawat isa. At kami po ay humihingi ng tawad sa bawat pagkukulang namin, sa bawat kamalian ng aming mga puso, isipan, maging sa aming mga gawa. Patawad po kung minsan kami ay nagiging makasarili at nakakalimutan namin magpakita ng kapuhian sa aming mga kapwa. Panginoon, mas lalo niyo pa po kaming turuan, disiplinahin, nang sa gayon tumatak sa aming mga puso at isipan na kailangan din namin magpakita ng kapuhian sa iba at iparamdam at iparana sa ibang tao, O Diyos, na kayo nga po ang tunay na kanin ng buhay. Salamat po sa mga kaluluwang ito na inyong tinawag at inilalapit po sila sa inyo sa kanilang mga pangangailangan dito sa lupa, sa kanilang pangangailangan, sa kanilang mga kalusugan, at higit sa lahat sa pangangailangan nila sa kanilang spiritual na buhay. At O Diyos, patuloy namin nilalapit sa inyo si Mother Linda, na bigyan po ninyo ng kalakasan sa mga oras na ito, sa pamamagitan ng banal na Espiritu, sa pangalan ni Jesucristo. At ganoon din po ang pamilya ni Kuya Rodan at inara nila George na nasa isang bahay ng Diyos. Hindi po sila makalabas at maaaring dumarating sila sa panahon na hindi na nila alam ang kanilang gagawin. Panginoon, provide them your wisdom. Yakapin po ninyo sila upang segundo nilang maalala at masabi, Aba, nandyan pala si Kristo na lagi namin kasama. Muli-muli, Panginoon, ang lahat ng ito ay tinataas namin sa inyong pangalan, sa pangalan ni Kristo. Tanggapin po natin ang mga grasya, biyaya, at tanggapin, kainin natin ang inaalay ng ating Panginoong Jesucristo na siya bilang kanin o tinapay ng ating mga buhay. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ang Banal na Espiritu, sa pangalan ng Jesucristo. Amen, Amen, Amen.